So mga ka-vlog, ito, mag-iiwa ako ngayon ng sibuyas. Umpisa na natin magluluto. Ito, para magkukuha ko ng lagayan niya, ng sibuyas ko. Ito, gagawa tayo ngayon ng Filipino dish, yung beef steak. Yan, gagawa tayo beef steak. Oh, mga katsukaran. Ayan. Tapos, kunin natin yung lutuan natin. Sasalaman natin ito, mga vlog. Ito ang nagawin natin, beef steak. Yan, babad ko na para masarap. Oh, bawang pala. Yan, bawang muna. Pero meron ko na. Yan, pinipit-pit ko ito para madaling pabuksan ang balat, matanggal. Ayan. Tapos pwede naman natin iwain din na maliliit din yan. Ayan, para hindi masyadong malalaki. Lagyan natin ng konting mantika. Itong dinuluto natin. Ayan, tapos, yan, umilit na siguro yung, umilit na ito. Lagyan na natin ito. Siyempre, kailangan natin ng sandok. Tanggalin natin ito at masyado maraming kalat. Itong maliliit na sibuyas, itong inuuna ko, huli na yung malalaki, yung naluto na yung lipstick natin, yung karne ng baka. Yan, nilagay ko na. Lulutuin natin ng kunti yung sibuyas at bawang hanggang medyo yan, pwede na natin nilagay ito sa karne. Yan. Ito lang natin ng kunti. Pasang ko lang yung yung pangtakip ko. Para
Medyo marami. Yan, takpan natin muna para maganda yung... Tapos saka natin babalikan. I-check na natin kung pwede na. Oh, maglagay tayo ng ano, ng pangpabango yung masarap. Lagay na ako ng laurel, yung dahon. Ito ngayon, yung durog na paminta. Kunti lang kasi nagbabad ako kanina. Nung binabad ko, meron na. So, kunti lang. Yan. Halo natin. Tapos hintayin natin na lumambot ng konti. Saka natin ilagay yung onion rings, yung panghuli. Okay? Takpan muna natin at saka natin i-check ulit. Check na natin kung pwede na. Meron na. Pwede na. Lagyan natin ng kunting ginisa mix. Kunti lang. Para yan. Yan, pwede na natin ilagay yung sibuyas. The vibes. Yan. Ito ang beef steak ng Ilocano. Ayan, ka-vlog, pwede na. Ang susunod natin ay ang gulay. Ito, magugulay tayo mga ka-vlog. Ito, Ilocano. Ito, painit ko na kayo ito. Naka-ready na yung yung sabaw niya. Tinimpla ko kanina. Itong sahog na lang para mainit lahat ang kakainin. Ayan. Ilalagyan na natin sa ayan. Half cup lang ginawa ko dito sa sibuyas kasi pinaibabaw lang nila. Ayan. Lagyan po na natin. Ito na ito. Ayan. Ito ang beef steak ng Ilocano, ng Pilipino. Ayan. Ayan, lagyan natin ng tubig ito para hindi tumigas ang kamay. Tapos isawin natin ulit ito para malinis na. Ayan. Ngayon, lagay ko na siyempre sa may lamesa. Ayan. Para ready na pong kumain lahat. Ayan, hintayin lang natin na kumulo ito ang gulay natin at babalikan natin kabayan. Sige. Ito na, kumukulo na. Lagyan natin ng sahog, yung pritong isda para masarap. Ayan, mga kakalan. Pero ang ginagawa ko habang nagluluto ako, pinupunasan ko yung para maganda na ang tignan. Ayan.
Ngayon, pwede na natin ilagay itong mga gulay. Ginagawa ko, pinagsasabay-sabay ko na lang mga kabayan kasi ano naman hindi naman natin dapat lutuin ng gusto para crunchy. Ayan. May mushroom, pinagsama ko na ng okra, sitaw, tsaka talong. Oh, wala akong ampalaya. Kaya hindi ko nalagyan yan. Ayan. Mushroom lang. Isang kulo na lang naman. Luto na. Kain na tayo. Okay lang. Siguro mga 5 minutes luto na yan. Tikman natin kabayan kung luto na. Tikman natin. Okay na. Okay kabayan, prepare na at kakain na tayo. Patayin ko na ito. Tapos kain na. Lagay ko na doon. Ganun ang ginagawa namin. Nilalagay namin sa lamesa po. Ayan. Ayan. Kain na tayo. Ayan, mga kabayan. Ano na tayo? Kain na tayo. Marami pong salamat Panginoong Diyos sa bigay niyo sa amin ng lakas at tibay ng loob sa mga pangyayari ganitong mga COVID. And now please Lord, bless the food that we are going to receive from the bounty through Christ, our Lord. Amen. Mga kabayan, kain na tayo. Isang isda at saka soup. Ibibigay natin dito sa isa. Sa mga Tara, kain na tayo. Kain na, mga kabayan. Ito, tama na ito. Malaki na yan. Sige. Kain na. Okay, mga kabayan, kaya mo na kami. That's it.